Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Shenra. Today guys, mag-grill ako ng pork belly. Ito po. Samahan niya ako guys. Tara! Okay guys, ito yung pinili kong pork belly. Hindi siya masyadong fatty. Yung fats niya nasa ibabaw lang. Konti. Ayan. Manipis lang yung fats niya guys para medyo masarap siya. Tara guys, samahan niyo ako. Okay guys, ayan na yung ating pork belly. Ayan. Okay guys, first is nagpakul ako ng water. Guys, ganito ako mag-grilled ng pork belly. So, unahin kong magbo-boil muna ako ng water sa wok. Lagay ko yung yung spring onion, ginger, peppercorn at saka star anise. Then lagay ko yung pork belly. Parang blanch lang ito guys, nang mabilis ha. Siguro mga 3 minutes lang. Okay? Huwag mo lang masyadong tagalan. Ayan. Then lagyan ko siya ng maraming asin. Para malasa siya agad. Para medyo malasa na siya guys. Ayan. Para mabilis lang yung grilling niya mamaya guys. Hindi siya matagal. Kasi pag fresh na ilagay mo siya sa oven, mag-grill ka. Medyo matagal yung guys. Yung time bago maluto. Takpan natin. Let's wait around 3 minutes. Okay guys, ito na siya. Pwede na natin kunin after 3 minutes. Ayan. Ito siya. Lagay ko siya dito ulit. Ayan. Kunin natin yung isa. Isang malaki, isang maliit. Ayan. Ayan na guys. Okay. Palamigin muna natin ng saglit guys. Medyo mainit pa. Okay guys, alam niyo guys, binubutasan ko itong skin niya. Ayan, I'm using a sharp knife. Ganito. Bubutasan natin ito muna guys. Para pag na-grill na natin ito, you know guys, yung skin niya is very crispy. Yan. Sorry. Ayan. There it is. Ayan. Okay. Okay guys, nabutasan ko na siya, 'di ba? Ayan. May mga butas na. Kailangan ko pang dagdagan. Ayan. So, next guys is babrush ko siya ng ng Shaoxing wine. Okay. Itong laman niya lang guys ha. Itong fats niya, yung skin niya, mamaya lagyan ko siya ng salt. So, ito muna ang lalagyan ko ng Shaoxing wine. Babrush ko siya. Okay. Naubos na yung Shaoxing wine namin.
Very nice ng, ano guys, napili ko na pork belly. And then next is, lagyan ko siya ng pepper. Black pepper or white pepper. Okay. Okay guys, next is, okay, lalagyan ko na siya ng salt sa ibabaw. Ayan. Ang iba guys, bake ang ginagawa nila dito. Pero sa akin guys, is grilling. Okay? Ay na siya. Marami na siyang asin. Yan. Ayan. Dagdagan ko pa. Okay. Okay. Okay guys, ito na. Ito yung ating pork belly. May asin na siya sa ibabaw. Ayan, ang ganda. Okay guys, isi-set natin yung ating oven sa grilling. Ayan. Heating function. Okay. Ayan. So, ipa-fast grilling natin. Pag mainit na siya, pwede mo na siyang i-turn to grilling na lang. Okay. Painit muna natin guys. Hintayin natin na maging full ito hanggang dito para mainit na siya. Saka mo siya ilagay saka natin ilagay ang ating pork belly sa oven. Okay. Papasok na natin yung ating pork belly. Okay. Ano ba? Ayun na guys, pinuksan ko na yung oven. 30 degree na ang init niya, so ilalagay na natin. Init. Ayan. Ayan. Okay. Ipo-push natin ito. Okay, let's wait guys hanggang sa maluto siya. Okay guys, let's see. Ayan. Oh, ang init. Grabe. So, ayan na siya guys. Crispy na yung niya. So, kailangan na natin siyang i-flip off. Okay. Hindi pa naman siya masyadong crispy. Para, ayan, baliktarin natin. Ayan. Okay. Then, hintayin natin hanggang sa maluto guys. Ayun na guys, kapag nag-grill kayo guys, lagyan nyo ng foil paper sa baba para,
yung mantika niya, dyan mapupunta. Hindi kakalat. Okay guys, ready to eat na ito guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, crispy na. Ha? Ayan ha. Okay guys, ayan na. Crispy. So, ika-cut na natin. Super hot. Very hot. Yes. Oh, sayang yung ano yun. Okay. Very crispy. I cut it into a big cut. Okay. So, para maano yung kanya. Ayan. So big. Ayan. Crispy. So I cut it into small. Okay, I cut it into small. Masyadong malaki. Okay. So, yeah, it's a quite big. Ayun na guys, ready to eat na. Very yummy.